What's up guys? It's me again, Kuya Peng, and welcome na naman po sa panibago kong video guys. Yes, huwag po sana kayo ulit magsawa sa pagmumukan to kahit may rashes na po ako. Alright guys, today mag-unboxing po tayo, okay? Unboxing, alright? Hindi tayo makipagsuntukan guys. Mag-unboxing po tayo guys. Surprise ko po sa inyo yan. Ito pangarap po to na magkaroon ng ganito guys. Ito siya. Boom! Yes! Ito po siya. Pero hindi pa natin alam kung ano yung laman nito guys. Yan, nakikita po natin yung box na yan, di ba? At syempre, nagpapasalamat ako kay Manolet. Yan, si Manolet. Siya yung umorder nito kasi hindi tayo marunong umorder eh. Yan, siya yung order nito. Let, order naman. Yan. Sige kuya, order kita. Kaya ito na po guys. Yan. Okay, bubuksan na po natin kung ano to guys ha. Nako, masusurprise kayo. At magagamit natin to guys. Bago ang lahat guys, syempre, kailangan natin ng gunting pambukas. Ayan na po guys. Sisimulan ko na ang pagbukas. Zoom! Yan. Unahin mo natin dito guys sa gilid. Yan. Para maganda yung pagbukas. Yan. Sa kabila naman. Dapat tawagin natin si Batusay eh. Yan. Para magaling ano eh. Magaling maghiwa eh. Yan po guys ha. Masusurprise ka rito. Maganda to guys. Yan. Uy. Ito na siya. Ito na siya. Makikita na po natin siya. Ito na po siya. Oops! Teka lang. Yan. Kayo nagmamadali guys. Yan po. Ang unang kukunin natin sa loob ay ang papel. Ano to? Papel lang. Papel lang yan. Uy! Grabe! Power! Ito yung power, guys. GoPro! GoPro, guys. GoPro to. Yan. 8 na po siya, guys. 8 na po siya. Ito yung pangarap natin. Ayan. Uy! Grabe! Yan, guys. Ayan, nakikita niyo po yan, ha? Yan. May gagamitin na po tayo guys kasi kung naalala nyo guys, bumili tayo ng camera nun, no? Eh, nabibigatan kasi ako pag nahihiya ako kapag may mga ganun-ganun pa, malaking camera, tapos may ano pa, yung ilaw-ilaw, nahihiya ako. Nahihiya ako? Grabe. Kaya yun, bumili ako ng maliit. Ano to, regalo ko na to, regalo ko to sa darating na Pasko sa sarili ko guys. Ito po yan, yan. Hero 8. GoPro yan. Okay lang, tiis-tiis lang. Siyempre, ayan, nakuha na natin pangarap natin guys. May magagamit na tayo sa susunod natin na vlog, yan. Kasi, guys, kaya ito yung binili ko, GoPro 8 kasi hindi mo na kailangan ng gimbal kasi ito pag kayo tumatakbo ka ganyan, stabilizer na siya guys, stabilizer na. Hindi na siya maugang-ugang ganon. So pag habang tumatakbo ka yan, hindi siya, yung background mo hindi ganon. So stabilizer na po siya ngayon. Yan, bubuksan na natin siya, tanggalin muna natin itong tape, tanggalin natin siya sa plastic guys. Wow, napakaganda. Dream come true, guys. Yan po. Grabe, power to. Paano to buksan? Ayan. Sige. Paano to binubuksan? Kung ayaw mo bukas ha. Ayun. May nakalagay naman pala sa likod eh. Hatakin mo to, boy. Ayun, sabi na. Hatakin mo tong blue, boy. Yan. Yan na po siya, guys. May magagamit na po tayo sa susunod nating vlog. Yan. Ay, grabe. Huwag sana mahulog. Ayan po siya. Ayan po siya, guys.
Ayan po siya. Hey, what's up everybody? Hi, my name is Kuya Peng. Hello. Ganda niya guys. Grabe ang cute. Yan o. 8 na po siya. 8 na po. Yan, 8 na. So, titignan natin. Bubuksan natin to guys. Kung ano yung mga nasa loob niya. Yan. Yan. Dire-diretso na to guys. Wala nang putol-putol to. Dire-diretso na. Ayan po guys. Siyempre, ang unang-una sa lahat, ito. Yan. Ano siya, ito yung ano niya, hindi ko alam kung ano to. Yan, basta, nakalagay lang dito, yan. Ano, hindi ko alam kung saan to eh. Basta alamin natin yan guys kung saan to, ha? Isa na to, tapos ito yung ano niya. Ang cute ng battery, oh, ang liit. Yan. Ito po yung battery niya guys. Ang cute-cute, ang liit-liit. Yan. Ay, battery. Tapos ito po yung ano niya, yung USB niya, yung USB. Ba't ganun? Ba't ito lang? Basta ito yung USB niya guys. Yan. Siguro, pag charge sa laptop na lang. Yan, ito po yung cord. Yan. Tapos, ano ba nakalagay dito? Wala na guys. Ito lang. Yung mga ababot nila, yung mga papel-papel, yung mga menu niya, ayan, kung paano gawin to guys. Okay. Okay. So, pwede siyang i-connect sa cellphone. Wow. Fantastic. So, ayan na sa mga kakuya Peng dyan. Ayan na siya. Natanggalin na po natin siya guys. Ayan. Yun! Ang cute! Guys, ang cute niya. Yan, ang cute niya guys. So, dito ka lang muna. Yan. So, ito. Paano yun? Para tanggalin ito. Okay. Ayan o. Tatanggal siya. Tatanggalin na natin siya. Tapos, susubukan na po natin. Yan. Tapos, i-on natin. On. Ayos siyang mag-on. Kasi nga, wala yung battery niya. Kakabit na natin yung battery. So, dahil first time ko to, so maghahanap tayo kung saan nilagay ng battery. Nako, nayarihan yata tayo dito. Mayayari tayo dito guys. Teka lang ha. Ito yung battery. So, saan ilalagay yung battery? Alamin po natin yan. Yun. May natanggal dito guys. Tapos, ayun naman pala eh. Tapos, ito. Balik. Okay. Tapos, on. Uy, grabe! Ay, nga. Guys, tignan nyo. GoPro. Ano GoPro? English, of course. So, English tayo, siyempre. By using this GoPro, I agree to term and condition. Agree. On. Install. Install the GoPro apps. Okay. Continue. Date ngayon. Ano yung date ngayon? Tsaka na yung date na yan. Skip na to. Skip na yan. Uy, guys, grabe. Zoom. Grabe to. Record. Grabe guys, ang galing. Galing. Tapos, record. Insert. Wala pa palang USB. Guys, tingnan nyo, ang linaw. Grabe. Linaw na ito. 4K siya eh. 4K na siya eh.
Ano? Hi! Kaso malabo. Ayan. Hi guys. Hello. Grabe hindi na. Ano? Grabe to. No, ano? Ang ganun. Walang SD. Oh, sige. Turn off. Say off. Grabe. Ayun na guys. Sobrang ano niya. Kung nakikita niyo na sobrang lilaw niya kasi 4K na nga siya. Ayun o. Sup? Sup everybody? Hello? Okay lang ba kayo dyan? Ayan guys. Woo! Paano pag off? Off. Turn off. Hindi ko alam ito. Ayun. Yun. Okay na. So, ayun nga guys. Ayun, papakita ko na sa inyo yan. Ayun na. Oh. GoPro 8. 8 na po siya. Yung collection. Madadagdag yung collection natin. Ayun guys, muli po ako nagpapasalamat sa panonood po ng video ni Kuya Peng. At thank you so much po ulit sa mga subscribers ni Kuya Peng sa YouTube at saka po sa Facebook page ni Kuya Peng. Maraming salamat po sa inyo. Alright. Love, and peace!